Hi, good morning, mama. So, display na natin yung ating mga paninda. Medyo mga paninda natin. Hindi lagi nag-andar lagi. Pagbilala ko no. Order na kayo. Hi, Marvic de la Torre. Hello, Ruta Sara Saragos, Agodillos, guys. Grabe ang katawa ng mo. Pero minsan na. Kenal? Mo ya, alas. Try mo. Ako ko na, kuto-kuto. Awa, pakapa na kuto-kuto. Sarap ito, maninam-nam. Bili mo lang, Dad, ano respeto mo? Ito. Ha? Ito. Talkis? Ay, nagsabi. Kuya? Hindi naman sige barang ng tao na niya. Nagdram niya. Ulak siya. Oh, na yun. Tarawet ko.
Alam mo ito ng mic. Na! Asan ko na ang balot? Kalimot, wala ko pangahaw di ay. Puro ko pangahaw na. Good morning sa inyo lahat. Uy, Aliana, ano ba? Anong place? Backstage. Sakit ako. Wala ka naman humati. Pero mati yun. Saka pa ako. Martil yun. Oh. Ito na si Bibi. Good morning sa inyo. Anong god? Anong acoustic? Ha? Tama, doon ka na ano? Ito na. Ipitin din? Sa number 11 po na namin. Ito na si Dio yun eh.
also have some perfumes. Ito yung kay Gwen. Samahan niyo ako dahil meron akong aayusin. May i-retouch ako. Good morning! Mga hindi pa nakakabili-bili na kayo, padala natin through JMT. Paubos lang ako. So, ito na nga. Today, andito ko si Brenda para sa araw ng asahan. So, this is Tangka, a one-piece outfit na nabili ko po sa online. So, sabi ko if she want, siya na magsuot nito. Since siya naman yung main star. Gagamitin ko lang. So, ito yung, sorry, nawawala talaga yung signal ko. So, ito yung nabili ko sa online at lalagyan ko siya ng mga, bumili ako ng mga beads,